Good morning. Check lang ako ng aking DIY microphone. Check ko lang kung effective ba talaga siya. Nakakadalawang mic na ako at pangit talaga ang audio. Medyo pag ganitong oras medyo madami na sasakyan. It is the Zebra, yung kanilang bagong edition, or I think limited edition tong pang Not Dead. Nagustuhan ko yung design niya, so sabi ko wala lang kayang helmet ang bibilin ko. Salamat nga pala kapatid kay Phil Owen Cabrera sa mga matalik naming kaibigan at kapatid na ang turingan namin sa bawat isa. Love you pre, love you tol, love you Phil. Ingat ka lagi, God bless. Stay safe. Kabayan minsan, dito pa tayo sa highway. Nag-highway na tayo. May traffic na sa loob ng bayan ng San Pablo. Dito ang ganda rito, yung dumalong-long pa. May truck sa likod. Hindi na ako takot guys, yung mga truck. Hindi ako sumisingit. So may mga truck sa harapan ko, tapos sisingit ako sa kanan. Eh ko po, wag na. Baka kung ano pa mangyari, baka tayo maging palaman sa tinapay. Nakakatakot. Nako, ayun na nga sinasabi ko, may aksidente nga, truck at motor. Ayan pa lang guys yung sinasabi ko sa inyo, napaka timing naman. Pero sana ako kayong driver, napakadelikado niyan. Ayan o, katulad yan, yung mga truck kasi guys, yung mga nagmamotor dyan, huwag tayong basta-basta sisingit sa harap o sa gilid man ng truck na hindi tayo magpapaalam. Yung ginagawa ko, yung bubusina ako guys, pag nakita ko sa side mirror yung driver na lumingon, yun, saka lang ako o-overtake or gigilid sa kanya. Kasi alam ko, yan guys oh, naku, wasak. Pero nasa gasaan. Pero hindi naman masyado, nakagiliran lang. Pero sana ako kayong driver. Sumingit siguro yung motor, sumabit siya. Sumabit. Yun, ingat lagi guys. Yun, isang paalala ulit. Pag mga ganyan, bubusina. At kung may kasalubong man, huwag na tayong sumingit. At hindi natin kilala yung mga kasalubong natin. Baka tayo masabitan o tayo sumabit. Yun lang yun. Ride safe, stay safe guys. Ingat lagi. Laging paalala ni Biyaheng Tomas para sa ating mga biyahe. Uwi na tayo, lulis ngayon. At siyempre pag weekdays, daddy duties, babantay tayo ng ating baby, which is 1 year old, mag 1 year old and 1 month na. Ang aking baby boy, second baby ko, which is marami na ding alam, medyo makulit na. Pero ayos lang, ganoon talaga ang bata. Duman tayo sa pagkabata. Pero sabi ng ate ko, mas malikot pa daw ako. Hindi ko lang alam kung bakit. Nakinig na. Thank you. Ganyan dapat magka-tricycle. Lingon muna bago lumito. Shoutout kayo kuya. Marami kasi dito guys, hindi ko masasabi lahat, pero mag-iingat kayo mga papapadayo na sa mga. Ingat lang, huwag tayo masyado magbotorin dahil pag makid lang kalsada. Hindi ko sinasabing lahat na magta-tricycle dito, pero yung mga mailan-ilan na liliko muna bago lumingon.
Yun guys, medyo malapit na tayo sa amin. Nandito na tayo sa Barangay Concepcion. At yun, isang paalala ulit, lagi tayo mag-iingat. Bago tayo biniyahe, dasal muna. Nagabayan tayo sa ating mga biyahe. Ilayo tayo sa anumang kapamakan at nakauwi tayo ng ligtas. At ganun din, ride safe, stay safe. Lagi na sinasabi yan, biyaheng tumas sa mga biyahero natin. Yun, okay, ganun na lang. Maraming salamat sa inyo. Ganun pala, subscribe nyo yung channel ko, biyaheng tumas. Yung mga at yung mga nabulol-bulol na ako guys. At yun din, subscribe nyo channel ko sa Facebook page, which is Biyaheng Tomas din. At ganun din sa YouTube channel ko, Biyaheng Tomas. At yun sa pagmamotovlog, meron pa man, enjoy lang natin to, enjoy lang. At maraming salamat sa inyo at maraming salamat sa suporta. Mag-iingat kayo lagi, stay safe sa lahat. At malapit na akong lumiko. Paalam sa inyo. Ride safe, stay safe, ingat lagi. Bye bye.